Tinanggal ko na siya. Tinanggal ko na siya. Pinatay ko na yung pinaka-switch niya rito sa ilalim. Oops. Yan o, guys. O. Diba? Ngayon, tatanggalin ko muna yan dito. Yan. Oops. Ito yung sira. Naglulus na siya eh. Panay tulo ng tulo. May leak na. May leak yung tubig. Siyempre, kailangan natin gawin agad. Siyempre, lalaki yung bill. Alam mo naman, may kiname. Yun. Bibili na ako ng gripo kanina. Tanghali. Ngayon, nakabili ako. Ngayon, ito na yung setup ko. Nalagyan ko na siya ng teflon. Oh, guys. Tapos mamaya, ito na yung panlock. Ilalak ko na siya nito. Ito guys, papasok ko na. Ayos guys. Yung pinag-alagay. Guys, okay na. Diba? Okay na guys. Tignan nyo guys. Okay. Tignan niya. Okay ba? Yan ang pinalitan ko ngayon yung bago. Ay, salamat. Natapos din. Yan naman. Ba? Kita ko na maigi. Okay na. Bumili ako nito kanina. Extra. Sa ilalim. Sa atin din ako tumutulong talaga. Ay, hindi pa kasama yan? Hindi separate pa siya. Yung gripo nabili ko siya ng 175. Ito naman 180. Yung multi-size connection.
May ko yung kanyang ano, yung brand ng ano, pero made in US. Ito kailangan natin itago ito, laking bagay ito eh, kung sakali. Papakinabangan pa. Tapos din. Tapos din. Okay, guys. Sana nagustuhan niyo yung ginawa kong saglit na pag-vlog. Thank you! Shoutout nga pala sa mga subscriber ko. Kay Chef, kusina ni Chef Dom. Thank you! Bye!